Okay, good evening, and welcome to day number three of five for uh, uh, our um, mid-year prayer and fasting week. Okay, good evening, good evening, Anjali, good evening, Justine, Aileen, Tita Bing, Hi, Darren, uh, Janet, Faith, Alison May, Tita Amy, uh, Analu, Mark, Pastor uh, Bert, we have here PQ. We have here Tita Peps. Okay, okay. Okay, let's start with Tita Amy. Good evening for Tita Amy. Uh, any prayer request or a praise report po mm. po for tonight? Uh, good evening for um prayer request I Tingin pa rin po yung healing for attorney lapan. Mm -hmm. Saka po, healing din po sa anak ko si RJ, nagka-COVID. Okay. After ng... Ano pong name? RJ o RJ? RJ. AL. AL. RJ. RJ plan. Opo. <laughs> Yun. Yun po. Sige po. Sama natin sa ano. So, nakuha niyo ba sa Hawaii? Yeah. Oh. Siguro. Mm -mm malamang sa plane or whatever. Pero anyway, ang COVID naman ngayon, hindi na siya ganun ka nakakatakot. Buti na lang, mayroon ng kuhan, vaccine. Yeah, vaccinated na lahat ng tao. <clears throat> okay, maraming salamat, Sister Amy. Magandang gabi po sa lahat. Sabi ni Tita Bing, uh, sabi ni Darren, good evening po. Okay, so if you have any uh, messages or questions or questions, praise report or prayer request or you want to answer the questions for discussions uh, and you're you're on a listening mode you're in a listening mode uh just uh, write down so I think meeting chat all you want to say and you want to ask no and then we will read it for you so good evening listening mode post I've been Tita and Janet all right soon okay good evening good evening sister Faith Any prayer requests or prayer support coming from you? Good evening sa iyo. Uh, wait lang po. Uh, sa akin, sa akin po, uh, praise report po ay safety po. <laughs> Ganun pa rin po. Thank you for sustaining us sa uh, uh, prayer and fasting po na third day na. Mm -hmm. And ano po, yun, safety rin po ng mga pamilya pa rin po para protection sa pagbabiyahe po araw-araw, pag good health po. Ang dami ko rin pong kakalalang may COVID po ngayon eh. Kasi nag-invite po ako sa VBS, may mga COVID po yung mga ano, mga mm. magulang. Opo. So, Although malayo. Uh, yun. Pa? Malayo pa naman. Opo, yun po. Pero yun nga po, narealize ko, ang dami pa lang may COVID ngayon. So parang yun po, protection po sa lahat at healing po sa mga may sakit kanyan. So yun na po yung prayer request po. Yeah. Salamat, salamat. Okay, thank you. Good evening sayo Allison May. Allison May, good evening prayer request praise good report. Po. Um Praise report po is binago na po yung grade ko nung um isa ko po professor na medyo um not going well na class and now it's going back to having good greets po. Mm -hmm. So I'm very thankful po kay Lord kasi binigyan niya po ako ng wisdom while talking to my professor about that, ano. Mm -hmm. That concern. And then the professor was cooperative po with me. And um prayer request naman po is malapit na po yung finals namin and going to next semester soon. So yun po. Thank you po. Arami. And birthday nga din po pala. Malapit okay. <laughs> na po birthday. Ah, birthday mo. Opo. Kanta yeah, yeah. mm. ka na, Alison? Magta-22 po. Oo, oh, hindi halata ha. Mga kang 22. <laughs> <laughs> Patang bata. bata. Okay. okay. Salamat, Alison May. Good evening, Sister Ana Lu. Pray support, and prayer request. Good evening po. Ang um, praise report ko po, yung blood count ko po, stable na siya. Uh, konting, konting kembot na lang po, normal na siya. <laughs> Gusto ko yun Praise <laughs> <With> God. <laughs> <laughs> Tapos po, yung prayer request ko po, ah, uh, Uh, patuloy pong prayer sa mga bata po guidance po sa kanila mm, and protection Okay docsy sulat natin yan dito Okay thank you Sister Analu um magbasa muna tayo dito Okay sabi dito ni um uh, prayer request uh, safe, safe travel po for mom on the way po sa LAX Okay, sige, so that's not in detail. So, see, Magneti. Magneti. All right. Mami. Okay, okay. All right. So, good evening, Pastor Bert. Good evening. Good evening, po. good evening, Pastor. Good evening. ah uh, prayer uh, praise report uh, eh, si Sister Elby. Salamat mm. -hmm. at ah uh, nanas niya. Tuloy-tuloy uh, na, na, na. na, yung pagbalik ng sigla ng katawan niya. Mm -hmm. uh, prayer request yung kaya ano po, yung kay James. na mm -hmm. uh, hoping na uh, yung mga ina niya eh, sa Children's Hospital eh. Maraming mga department ang in-applyan niya. Iba-ibang klaseng, you know, I don't know, yung sinasabi niya na hoping na matawag siya kahit uh, sa mga in-applyan niya doon. Yun po siguro yung pre-request ko. Tsaka yung itong sa management namin, tas or na yung mga papers na forward ko eh na may misplace nila ngayon. Nagre-require na naman sila. <laughs> Saan po yan? Sa apartment? Sa apartment. Kasi every year merong ano yan, eh, certification. Eh, kanina, binibigay ko na yung pay stub. Eh, ayaw niya yung cheque. Eh. Gusto niya yung merong ano, ah uh... ano ah uh... yung merong mga deduction. Gusto oh. niya yung detailed, itemized uh, <laughs> contribution, mga deduction. Uh, gusto niya yun ang ibibigay. Pero nakaredy na. Kaya lang eh, sabi ko bukas ko na lang siguro ibibigay. Uh, nawawala nila eh. <laughs> Napakairap buti na lang na itabi ni Sister LD. So yun na lang po Pastor na sana eh huwag kami bigyan ng hard time. Sige po Pastor. Maraming salamat. So... Sige po. Pumati muna tayo magandang gabi, CJ, Kiko, Sister Janet, Anjali, uh, Tita Peps, Justin, good evening, Giselle, uh, Aileen, PQ, uh, uh, Tita Bing, uh, Sister Jaya, Tita Darren, Sister Amy, Sir Faith, Allison May, Anna Lu, Pastor Bert, Aldrin and Jasmine, and Pastor Bong, Sister Terry, good evening sa inyong lahat. Okay, Anastasios, it's your turn. Good evening po sa lahat. Um, Grace report is okay naman po natapos ni Alvin yung line up kay Sister Mimi kahapon po. Mm -hmm. uh, um, naging okay naman po. Kinaya po ng powers ni Lord. <laughs> At saka po ano po um, okay naman po kami safe and Naka-survive ako, pastor, na konti. Saan? Sa ating iniinom. Oo, oh, hindi ko pa nasisimulan. Ah, so. <laughs> dahil? Ayun po. Basta yung fasting po is okay na, huwag po. Pero prayer request lang po is masakit ang ulo ni Aldrin na healing po para sa kanya. Sige. Thank you po. Ayan. Okay. Uh, yan, yeah. na-remind mo ko. Okay, sige. Uh, teka, pag sumeksi ba tayo? Meron ba tayong porsyento doon? <laughs> okay, uh, good evening, James. Magandang gabi sa iyo. So, we have here, um, sabi dito ni Jazelle, yes. price report, very eventful and fruitful family vacation po dito sa Indiana with the mix of Illinois and Kentucky. <laughs> Praise the Lord po. Prayer request, traveling mercy po sa pagbalik po namin bukas and praying for healing din po sa akin. Bigla po akong nagkasakit due to pagod po and sa pagbabago ng weather. Okay, sulat natin dito yan. Uh, Jose. uh, uh, Okay, good evening Pastor Bong and Sister Terry. Praise support prayer request. Uh, good evening Pastor. Um prayer report is um uh, yung um uh, traveling mercy parates, I uh so uh, keeping us safe so I thank God for that. Um tarbaho, stressful pero um the peace of God uh, is is there uh Pastor. So, ang prayer request ko, so this morning um nag-message yung kapatid ko, yung pamangkin ko. Uh he underwent um brain surgery, may tumor na tinanggal, 80% ang natanggal. Oh. So, sabi ng doktor, 20% ang natitira, pero masyadong radical daw 'yon. So, he will undergo chemo. So, ang prayer request ko, pastor is um healing, recovery. Uh sa nephew ko. Mm. Uh, yeah, his name is uh, Chris Chris Albert. Chris. Okay, Pastor. Ay lang, Pastor. Thank you. Salamat, salamat po. Sige po. Okay, natin si Chris Albert. Okay. About Tita Terry, meron kayong gusto mong i-add? Uh, ano, Pastor, uh, thankful lang kay God na Uh, peaceful lang araw at ano may traveling mercies din pastor lahat na survive hmm. kat, kat sister Jasmine so we thank for we thank God for um, the grace and mercy pastor provision salamat amen thank you po alam ko uh, marami sa inyo ngayon ay nakakaramdam ng gutom So, pag-uusapan natin paano lutuin ang masarap na sinigang. Biro lang. Joke lang. <laughs> Good evening, Pastor Rave, CJ, Kiko, Janet, Angeli. Good evening, Tita Peps, Justin, uh, Justine, Giselle, James, Aileen, PQ, Tabing, Jaya, Darren, Alden, and Jasmine, Tita Amy, Faith, Allison May, Annalou, Pastor Bird, Pastor Bong and Tita Terry. Magandang gabi sa inyong lahat. And let's now listen to Aldrin as he um uh what you call this uh share to us no your ating devotional for tonight. So if you have any questions or any suggestions or any uh input, or any prayer request, or prayer support, or whatever you want to say, just put it doon sa ating um, chatroom. Okay? So, good evening, mga magandang simang Pinoy, at ang uh, ating scripture for today ay ang 2 Timothy 3, to 17 Go ahead, Aldrin. You may start with prayer. Okay, uh, good evening po sa lahat. Uh, let's start with a short prayer. Um, Heavenly Father, Lord God, we thank you, Lord God, for this opportunity, Lord, and time to uh, pray to you, to worship you, Lord God, to give you honor as a, as a church, Lord God, as a group, Lord. We uh, thank you, Lord God, for all the blessings, for your goodness and your favor upon our lives, Lord God. And we pray, um, may you bless our discussion tonight, our um, devotional, as we learn and dig deeper to your to your word, Lord God. to get to know you more and to learn more so that we may apply it in our daily lives, Lord god we love you in jesus mighty name amen amen so ito po yung uh, devotion po natin today which is also the devotion po sa you version which some of you might be doing also um coincidentally ito pa pala yung ano pastor no yung memory verse na <laughs> ng <no>, bbs <laughs> Apo, uh, coincidentally, so 2 Timothy 3.16-17, it says, All scripture is God-breath, and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. So, um, let's dig in deeper sa context po nitong verse na to. This is uh, Paul's letter to Timothy. And it is uh, sa, sa Second Timothy ver, uh, chapter 3. Um, See, si Paul is giving a warning to Timothy of difficult times ahead. Because people will become lovers of themselves, uh, of sin, kesa God. And then um, another warning would be the struggles in the Christian life. So uh, Paul is warning Timothy that there will be persecutions and sufferings, especially for Christians. So Paul is encouraging Timothy and uh pati na rin po tayo mga Christians to continue in what we have learned and believed in when we read the Bible. So maganda po yung ano yung uh, New Living Translation po nitong verse. Sabi sa New Living Translation, all scripture is inspired by God and is useful to teach us what is true and makes us realize what is wrong in our lives. It corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. God uses it to prepare and equip His people to do every good work. So, when we do, we do not con when we do not consistently read the Bible, we can easily become worldly. Um, mas lalo po tayong hatak ng um, ng mundo, especially with social media, with uh, TV, no, um, anything that entertain us, madali tayong hatakin ng mundo. So um, God's word is living and active. So kailangan nating magbabad sa Bible so that we can ano um seek the Holy Spirit kung ano ba talagang gustong uh, iparating ni, ni, God sa atin. So ano um yung say it it should be a relationship di po ba with with God. Ang prayer is we speak to God, di ba? That's prayer. And then reading our Bible is ano how God speaks to us naman. And that's the it's, and that's how we get to know God better, how his character is. And when we read the Bible, God might you know, want to correct us or convict us. So um, so our discussion for today, I have um, two options. One is share an experience where God reminded you of his scripture for you to change your action or thought. And Or, pwede nyo rin pong um, sagutin yung number two, which is, what is your life verse and explain why it is your why it is your life verse. So, ako na po muna. I'll, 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 I want to share the first one. Um, sa akin po kasi, being in the music ministry, especially as an instrumentalist, you really have to sacrifice and offer a lot of time to learn, study, and understand the different songs every week. You need spiritual discipline and time management to balance ano family life, work life, tsaka yung ministry. So real talk lang po, it can really be tiring especially kapag yung lineup napaka-challenging. And this week, we have prayer meetings every day, which means I have to adjust sa routine ko, yung schedule ko na ginagawa every, kailangan ko mag-adjust. So last night po, um I was really stressed out kasi yung lineup po this week ang dami pong transitions puro transitions ng key so it was hard for me kasi hindi naman po ako talaga aral sa sa music so oh, everything was self taught pero i seek for god's wisdom i i, I prayed so pero hindi pa rin po natin maiiwasan na the enemy was feeding negative thoughts po sa akin eh, in my mind like sinasabi po ng enemy is all this hard work for your ministry really worth it? Uh are you gaining anything from it? Parang ginaganyan po ako ng enemy. Eh. But the Holy Spirit reminded me of the devotional verse nung Monday nagdevotion po kasi kami nung Monday and the the verse was 2 Chronicles 15:7. Sabi po, "But as for you, be strong. Don't give up for your work as a reward." So, nung na naalala ko po yung verse na ito, nung devotional namin nung Monday, it was like God reminded me that doing work for Him or serving others for His glory will never be in vain, and He is always there to give us strength whenever we need it. So, Scripture po talaga really helped me, lalo na in this situation, to clear my thoughts and have inner peace with God. So, malaking tulong po talaga ang Scripture. So ayun lang po pastor. So uh, yun lang po ma-share ko. Thank you po. Maraming salamat po. Amen. Thank you. Thank you Alvin. Yeah, we've been all uh, feeling that no in every areas of our life. Maraming iba sa work, maraming iba sa family, iba naman sa ministry. So it, it can you know, kumbaga, sometimes life can be very overwhelming. Okay, thank you. Magbasa muna tayo dito. Uh praise report. From Dita uh, Pep's uh, protection for Hazel from her biking from Mandaluyong to Pampanga to Bataan and back days ago. Prayer request po. I'll undergo abdominal ultrasound on Friday. Praying for good result. Uh, also for healing sa calf. Dita so Sudat po natin yan. Sandaling damang po. Aha, sandaling damang po. Ayusin lang natin. Okay. And we have also here from Darren, a uh, praise support po. We thank God dahil may Tuesday and Thursday po na work from home si Noel. Sa so first job niya, kahit pa paano nakasama po siya namin. Pero request po, uh, may schedule na po ang tonsillectomy ni Jaja on uh, uh, September 27. Pa-help na lang po sa pag-pray para maging uh, successful po. Yung pagtanggal ng tonsils niya at sa recovery niya rin po. Salamat. Oh, welcome to the club. Sa mga taong walang tonsils, Jaja. <laughs> ako rin, wala rin akong tonsil. Na-operahan din ako dyan sa, sa overused. Dahil ang trabaho before ay uh, training consultant. Okay. Sabi dito ni Sister Faye, we appreciate you, Kuya Aldrin. Amen. Yes, indeed. We appreciate you. Okay, dokes. Uh Thank you, Aldrin. Uh, Tita Amy, good evening sa'yo. Uh, meron ka bang uh, praise report? Uh, praise report? Uh, <laughs> report. Uh, uh -huh. Mashe-share dito sa ating discussion. Um. Meron po. ah, uh, yung po mga binigay niyong verses kagabi tong sa prayer eh. Yun ang aking pinag-aralan ngayon. So yun ang pinagbulay-bulayan ko at uh, nabless na-bless po ako dahil sa dami nga ng mga may sakot sa family, sa mga friends, yung ganyan. Parang sabi ko nga, ah, paano na lang kung walang tayong na... patay tayong Diyos. Wala, tayong, wala si Jesus Christ sa buhay natin na doon yung pag-asa natin na gumaling, gumaling sila, gumaling ang kapamilya natin, ang mga friends natin. So, at saka yung ginagawa natin, pastor, sa, sa church, yung nag -group, grouping tayo, o kaya yung mga pastor pinagpipray yung mga may, may sakit o may mga uh, uh, personal problem na pinagpipray niyo sa harap, na appreciate po po na masyado yun kasi I think nabibless ko talaga ang mga tao kaya uh, I mean may quality ng ano ng pag ng ang ang mga Christian sa church natin may nag na dumadami tayo kasi may may fruits sa pagiging Kristiyano nila at yung nagustuhan ko talaga po na verse yung James 5 14 16 you know the prayer of the faith is any of you sick you should call the elders of the church to pray over him and anoint him with oil in the name of the lord and the prayer offered in faith will make the sick person well mm -hmm. the lord will raise him up <clears throat> if he has sinned he will be forgiven mm -hmm. therefore confess your sins to each other so mm -hmm. that you may be healed The prayer of a righteous man is powerful and effective. Mm. Yun po ang aking ano uh mga uh, uh verse of the day po na tumimo po sa heart ko mm. na kahit anong mangyari mag mag uh, pagdasal natin ang mga mga ka church natin, mga kaibigan natin, mga kapamilya natin na may sakit tsaka yung mga problema din. Yung pag nag-grouping, ayun, nag nagtatanong, nagtatanong kami, ano ba ang prayer request mo? Meron ka bang gustong i-discuss? Ganyan, ganyan. So, napaka-fruitful po yun sa, sa akin po. Yun lang po, Pastor. Thank you. Amen. Thank you, Sir Amy. Maganda. Eh. share niya rin yan kay Atty. At uh, mm -hmm. kayo, uh, mer mer saan po ba nagsisimba si Atty ngayon? Ah, uh, hindi na sila nakakasimba sa church mismo, eh. nag nag-o uh, online na lang sila sa Shepherd. Okay, okay. Kasi nga dahil nga may sakit siya. Pero yung mga anak niya sa Shepherd mismo. Yeah, sila'ng mag-asawa sa bahay na lang sila nag uh, nag-worship. Yeah, if there's no available na na pastor na from Shepherd, syempre we give uh due respect naman na sa mga anak nila. Uh mm -hmm. And we can ano we can uh, visit him and pray for him no just uh, let us know kung oh, kailan siya available uh, pastor Bert and I can visit him and uh, pray for him encourage him uh, siya dahil um, kakilala din oh, kami matagal-tagal kaming nagsama sa New Hope oh, di diba po so, maganda yung makaminister tayo dahil sa na uh, hindi na tayo magkasama sa simbahan na uh, hindi na tayo magmi-minister so mm -hmm. Yeah if they if they are uh, willing uh, we are Yeah. Going. Yeah. yeah ano ko po malaking bagay malaking bagay po yun. Yeah kasi ah mahirap sa isang tao na nasa uh, higaan ng karamdaman. Oh. Napakalungkot niyan eh minsan eh alam niyo ako na experience ko yan uh, sa ospital ako lang mag-isa covid walang tao. Uh, mm -hmm. Yung ako tatakot pang pumasok no. Wala akong covid pero may iba akong sakit na na nahilo ko na hindi ko maintindihan na Uh, kailangan akong i-admit. Eh, COVID time yun, no? Uh, Na-experience ko lang na, na no? napakalungkot kasi in nila ako overnight, no? So, yeah, kung uh, if he's uh, willing, if his family is oh, willing, very much willing para bisanahin po siya. Mm -hmm. Sige po, thank you po. Maraming uh, salamat po, Tita Amy. Okay, uh, magbasa muna tayo Di dito ng ating mga Uh, sabi Dito, uh, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Jeremiah 29 11. About 20 years ago, when I was a new believer, I was facing tons of uh, challenges. I came across this Bible verse and it gave me comfort, knowing that it is not a promise that God will immediately rescue us from hardship or suffering, but Rather, a promise that God has a plan for our lives, regardless of our current situation. Ayan, thank you, Sister Anna Lu. Totoo yan, napakaganda ng verse na yan. In fact, parang isa yan sa pinakasikat no, na, na life verse ng mga Kristiyano. Kasi like siya nadidinig, no? So, uh, ibig sabihin, yung verse na yan, eh, madaming uh, na at na Kristiyano. Mm -hmm. So, magandang gabi sa iyo, Turo. Tyron, happy birthday uli sa iyo. So, Sister Faith, it's your turn um to answer the question. Uh, hello, good evening po. Bibi. Uh, sa akin po, yung number 2 po yung sasagutin ko, yung life verse. Ayan, kasi related din po sa sagot ko sa number 1. So, life ang life verse ko po kasi, isa sa mga life verses po, yung Galatians 2 verse 20. Yung You I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. So parang sa akin po, it, it reminds me na, na as a Christian, yung, yun nga, ito, ito po yung ano, ito yung pinupersue. Tapos parang every time na parang feeling ko na, na, na nalilis ako or parang I'm fearful or I'm facing a lot of uncertainties, ganyan. So parang I'm reminded that as Christians, I, as a Christian, I'm called to live a life of faith and uh, to fully surrender and to trust God. And every day yung purpose ni God po yung ipopursue. Kahit ang lugar ka, kahit anong edad mo, kahit anong status mo sa life yung purpose lang po talaga ni Lord yung ipo at yung plano niya para sa atin kasi parang recently din po may parang kay Kuya Aldrin in devotion ako ito? mga 2 3 days ago. Parang nag-uusap lang kami ni Lord po tas para I'm releasing yung mga concerns ko uh, especially sa future tapos yung basa ganoon po. And then naalala ko po parang pinaalala sa akin ng Holy Spirit isang preaching ko din po sa church na parang bumalik siya sa akin na Diba ang 'di diba ang ano mo na ang pursuit mo every day kung, kung baga if there's if there's a decision you have to make saan ka mas mag-exercise ng faith parang ganon so parang ganon po so i'm reminded na so i'm reminded po of this life verse yung the life that we now live we live by faith in Jesus so yun po amen thank you sister faith okay maraming salamat Alison May, good evening sa Good evening po. Para sa naman po, I think it's like both one and two for my verse, which is, you know, um, the Lord will fight for you. You need only to be still. And yun po yung sa Exodus 14 po, verse 14. And um, whenever nababasa ko po tong verse na to it just helps me to keep pushing through not because for like anything else but um to push through for god and to more look forward sa mga plans niya para sa akin and like uh when whenever i see this verse it doesn't mean na you slack off and just let god do things for you but it means for me is to stay faithful for like sa kanya um to keep doing my best um staying with him and that you know siya with the rest kung ano yung hindi ko kaya is siya kakayanin niya for me and i think another din po na gusto ko din i-share is Philippians 4:13 um i can do all things through Christ who gives me strength yan po thank you po Amen. Salamat. Ang naman ng mga verses ninyo. Maganda yung tanong kasi ni Aldo, you know, what is your life verse and explain why it is your life verse. Kasi connected siya dun sa shiner niya na, na ang salita daw ng Diyos ay inspired ng Panginoon. So talagang yung life verse nyo ay inspired. Pwedeng gamitin pang turo, pang review, pang correct, pang training, no? pang training para maging righteous daw tayo. Alright, magbasa-basa muna tayo dito. Sabi dito ni Justin, Romans 7, 24 to 25, uh, Wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? Thanks be to God, through Jesus Christ our Lord. So then I myself serve the law of God with my mind, but with my flesh I serve the law of sin. Sabi ni Justin, the only things we contributed to our salvation was the sins that Christ needed to pay for us. O nga naman, ano? There was absolutely nothing we could have done to be saved. Amen. It was purely an act of God's mercy so that He would be glorified. There's absolutely no room to boast save for boasting in the person and work of Christ. yeah This is my life verse, sabi ni Justin. Thank you. Okay, sabi naman ni CJ, para po sa akin ito po yung isa sa mga Bible verses na pinangahawakan ko po is Psalms 119.50. Your promise revives me. It comforts me in all my troubles. Ayan. Though uh, through this verse po, palagi po ako nare na tumitiwala sa pangako sa atin ni Lord na hindi niya tayo pababayaan. And palagi po siyang magpo-provide sa ating... Uh, na nawala ko. Ah, uh, but this... Uh, okay. Sandali lang po ah. May meron kasi pumasok. Ayan, yan, yan, yan. Ibalik natin. Ayan. Okay. Uh, through this verse po, palagi po ako nag-remind at tumitiwala sa Panginoon sa, sa atin ni Lord. Sa pangako sa atin ni Lord na hindi niya tayo pababayaan and palagi po siyang magpo-provide sa ating buhay. Also, every time we cast our fears or troubles to God, nagkakaroon po ako ng comfort. knowing that God is there with us through our ups and downs. Amen. Thank you CJ. From Angeli, therefore I tell you do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more than food and the body more than clothes? Look at the birds of the air; they do not sow or reap or, see or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Can any one of you by worrying add a single hour to your life Matthew 6:25 to 27 ayan. hindi ko na mabilang kung ilang beses ko pin penrich itong verse na to <laughs> Ayun magandang verse lang For me po sabi ni Angeli uh ayan. For me po uh, I tend to worry po a lot but I just don't show it especially in front of my family but this verse always speaks to me po oh, because Jesus tells us very plainly and clearly not to worry about anything. Not our clothes, what to drink, what to eat. Worrying just makes me stressed. Anxiety makes me stressed so I always try to remind myself of this verse. When I read this verse, it is, it's as if like Jesus spoke to me directly. I know He will handle everything for me. Amen. Amen. Sabi ni Pastor Bong, Tita Terry, life verse also, Jeremiah 29, 11. Regardless of the hardships we experience, he is there to, uh, who reminds us that he is in control and that he has a perfect plan for us. Offering our daily life to him gives us peace and comfort and reminds us reminds not to be timid. Amen. Thank you, Pastor Bohm and Sister Terry. Okay, good evening. Uh, um, Natawag ko na ba lahat? Okay. Pastor Bert, good evening. Ang gabi po. Ang gabi po. ah uh, ang daming mga verses eh. <laughs> mm -hmm. uh, yung ano po siguro, yung Proverbs 3 na trust in the Lord with all your heart. Mm -hmm. uh, and so, lean not on your own uh, kakayahan. Pero sa lahat ng yung uh, Uh, gagawin, ay kilalanin siya. At siya na ating Diyos ay ikaw ay kanyang uh, ay, ituturo sa tamang uh, daan. Uh, Lean not on your own understanding, sabi nga ng Panginoon. Trust in the Lord. Pero siguro yung verse na tumatak sa akin ay eh, actually yung sa Matthew, yung man shall not live by bread alone. But for every word of God that proceeded from His mouth. Siguro yun po yung ano ko na isa sa mga verse na when I became a Christian. Yun po yung unang uh, tumatak sa akin. ah uh, okay, ano pa ba? Okay na po yun. <laughs> Thank you, Pastor Bert. Thank you po. Okay, maraming salamat po. And uh, we have here Tita Pepot, ang sabi ni Tita Pepot, Proverbs 22.6, Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. This has become my life verse when my children were, were still young. And now I can see the result of this verse on their spiritual walk. Even with my two boys, even though they're hearing impaired, I can see their personal relationship with the Lord. Kaya sa mga babies natin, Mommy, you can make this your life verse as your kids are growing. Amen. Amen. Ikaw, meron ka? May gusto Chapter verse yung Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. So, it's been my uh, verse since I was young that helped me through the difficulties in life. Pag nasa hospital si Jeff, kung anong mga struggles na nangyari sa life namin, that chapter really uh helped me to trust the Lord and uh, believe that God is sovereign in my life. Pag nasa hospital ako, parang, parang sinasabi mo, madalas ako ma-hospital. <laughs> <laughs> Bira naman ako ma-hospital. Ma-hospital ako. hospital kasi ako dati. Uh, pag na-hospital naman ako, grabe. No? Pero anyway, <laughs> -hospital. bawal na magpa-hospital. Okay. So, Okay, tayo po ay dadako sa panalangin kung meron po po kayo na ayos na i-add sa prayer ninyo. Uh, prayer request ninyo ay i-add nyo lang sa chat room. No, tayo po ay manalangin. Hallelujah. Maraming salamat. Uh, dakilang ama namin sa langit. Uh, pinupuri ka namin. Tinataas ka namin, Panginoon. Thank you for inspiring the word. Thank you for breathing life sa word na narinig namin palagi sa mga Bible study, sermons, na nababasa namin sa Bible, sa mga libro, sa wherever, sa Facebook, sa internet, at wherever na nasishare ang word, thank you for inspiring it, putting life into it, uh, using it for us to be corrected in righteousness, uh, matrain kami, no, lumago kami. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkatang word at ikaw ay isa. Uh, the word represents who you are anaaki uh, pagrelasyon sa sa puso namin kagayangan sinabi ni Angeli Lord na ito ay parang ikaw mismo ang nangungusap na sa puso namin maraming salamat Panginoon dalangin namin Panginoon nakapatawaran sa mga naisip nasabi nagawa namin na kasalanan ay ano uh, sa pagtalikod namin dito hindi kami bumalik Panginoon pagkusa patawarin mo kali linisin mo kami Panginoon sa pamagitan ng dugo na tinigis ng Panginoon sa Kalbaryo ng krus. Kami po ay tulungan niyo para maging malinis Panginoon para sa karapan niyo. Ah uh, totoo nga po ng aming uh, contribution sa uh, salvation ayo kasalamang na kasalanan na kailangan yung pagbayaran at linisin. Na uh, doon po kami maraming maraming uh, pasasalamat ang gusto naming ipatid sa inyo. Sa gabi na ito, Panginoon, dinatalangin namin ang mga sumusunod sa aming mga supplication. Dalangin namin na kayo po ang tumulong sa amin na pakinggan ang aming mga panalangin. Dinadalangin ay Panginoon, si Jaja na meron po siyang tonsillectomy na procedure sa September 27. Lord, pray namin na maging successful ito at tanggal, Panginoon, yung tonsils niya para hindi na mamaga, Panginoon, and makarecover po siya agad and provide for the entire Madrid family for their uh, uh, medical needs Panginoon. Before pray, Lord God for um Tita Pepot sa anak niya na si uh, uh, si um, uh, Hazel na nagbabike, Panginoon ng malalayong lugar. I pray for safety, uh, uh, security at uh, hindi po siya maaksidente or mapahamak Panginoon. Um uh, ta din po Panginoon namin ang kaniyang uh, abdominal ultrasound sa Biyernes na maging uh Uh, negative, wala makita kung ano man uh, maging good result at matanggal Panginoon ang kanyang ubo in Jesus name. We pray for Giselle na hindi po maganda ang pakiramdam ngayong gabi. We pray for healing sa kanya as well as kay Aldrin, Lord God. Uh, we pray for healing sa kanyang headache. We also pray, Lord God, for strength sa kanyang busy schedule, Panginoon, and uh, uh, juggling all the uh, schedules uh, from the ministry to the, his being a family person and uh, Uh, sa kanyang workplace, Panginoon. Bless him, Lord God, sa kanyang puso na paglilingkod sa inyo. May pray, Lord God, for Pastor Bert na yung mga apartment documents na masettle na nila, Panginoon, tanggapin ang kanilang uh, landlord, maging maayos ang kanilang uh, uh, checking, Panginoon, ang kanilang apartment, Lord God. May pray for Mami Melly and uh, kina sa mga anak niya na about to leave, Panginoon, uh, pupunta sa Pilipinas. Ingatan niyo po sila, Panginoon, uh, Uh, traveling mercy para po sa kanila. We pray for Allison. Uh, give her wisdom sa kanyang finals. Uh, sa exams niya, Panginoon. Ma maalala niya lahat ng ni review niya, Panginoon. At makapasa siya at makakuha siya ng, mas ng mataas na grado, Panginoon. We pray for Aljay Plan. Na uh, meron po siyang COVID, Panginoon. Tanggalin niyo po yung COVID. Pagalingin niyo po siya at wag po siya makahawa. At, uh, at uh, makabalik po siya agad sa kanyang normal na pang-araw-araw na buhay. Uh, we pray, Lord God, for uh, Medina Panganiban ano, sa kanyang lung cancer. Uh, we pray for complete healing. We pray for Patricia Gonzalez in kanyang uh, rehab. Uh, rehabilitation na ginagawa sa kanya ngayon ay maging successful. Uh, we pray for uh, Jaya sa kanyang uh, job interview. Kanina, Panginoon, and uh, praying for positive outcome para mas marami pa pong mabless na ibang tao sa Pilipinas. We pray for Anjali na makayanan niya yung mga next... Uh, schedules niya or gigs sa kanyang uh, caregiving uh, work uh, na uh, mawala yung uh, pagiging answers niya Panginoon at uh, uh, maituloy niya ang kanyang uh, uh, new uh, ad, uh, new venture Panginoon sa caregiving and also uh, protection sa kanyang pamilya Panginoon at gumaling po agad-agad sa COVID Lord God we pray for PQ uh, sa kanyang legal ethics exam na makapasa siya at uh, makapag-take siya ng bar as soon as possible. We remember attorney Kanlapan na pagalingin niyo po siya sa sepsis, maayos um, na dialysis, um, uh, maging successful yung knee surgery, uh, bypass surgery, at uh, tanggalin niyo po yung kanyang heart problem. Speak of healing in the mighty name of Jesus. We also uh, pray for Tyron's uh, floorball, floorball team competing in China, Lord God. Uh, bless them. Ingatan niyo po sila. And also we pray na na bigyan niyo po ng wisdom si, si Tyrone sa kanyang pagninegosyo ng pagbebenta ng floorball sticks. And we pray for Pastor Bert, a uh, Pastor Bong, Lord God, uh, sa kanyang mga work decisions araw-araw. We pray for family safety and protection kay Tita Terry and kay Karen. We also pray for his nephew na na nagkaroon ng brain surgery, Lord God, um karon siya ng complete recovery. We are remembering and uh, lifting you up si Chris Albert, Lord God, na ayipuin niyo po siya at uh, reveal mo yung sarili niyo sa kanya at uh, pagalingin niyo po siya physically in Jesus' name. We pray, Lord God, sa prayer request ni uh, Sister Anna na uh, yung mga... Mga young adults panginoon, yung mga anak namin ay magkaroon ng proper guidance at uh, magandang pamumuhay at uh, magandang direction sa buhay at magkaalagaan alagaan niya palagi, ingatan niyo palagi. We pray Lord God uh, sa kasi Sir Faith for clarity, uh, direction Panginoon sa kanyang buhay at sa uh, complete healing Panginoon sa ubo ni Tita Pepot. Uh, we pray Lord God uh, kay Kuya Manny sa pang-araw-araw na work niya, uh, sa lalo na kapag mainit, Panginoon, ingatan niyo po siya, Panginoon. We pray for the Ascaraga and the Cruz family na um, makabalik po ng matiwasay, Panginoon, bukas, uh, uh, traveling uh, mercy po para sa kanila, ingatan niyo po sila. We are praying also for Sister LV, with thank, We thank you for her complete recovery. Uh, also, we remember James sa kanyang job application sa Children's Hospital na patuloy niyo po siya Panginoon na pagpalain at matanggap na wa siya sa kanyang application doon. Uh, we also pray Lord God for Mami Charit and Tatay Manny para sa kanilang growth in spiritual life at protection po sa kanila sa kanilang lugar. We also remember, Panginoon, si, uh, si Kuya Edward na sa Pilipinas, Panginoon. Ingatan niyo po siya, uh, provide po sa kakay sa kanya at sa pagbabalik niya dito, uh, ingatan niyo pa rin po siya, Panginoon. Pagpalaing niya siya. Uh, we pray for Derek's uncle uh, injury na gumaling na at uh, makapag-basketball siya ulit, Panginoon, sa, sa linggo. We pray for Allison na mapasa niya lahat ng klase niya this sem at uh, pumasa rin siya sa final exam niya pertaining. We pray all this in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Uh, if there's anything uh, you want to pray for have a, you may pray for it. Uh sabi dito uh, Okay, basahin muna natin to. Sabi ni Pastor Ray, Jeremiah 33.3 Call unto me and I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knoweth not my life first. Ay, sabi ni Tita Gurley. Ayan. Good evening sa'yo, Tita Girly. Sabi naman ni Kiko, pray request for Papa's strength and safety po from work at sa pag-commute ko po sa LACC. Yes, Lord, we pray, Lord God, for Kuya Rini sa kanyang bagong trabaho, bigyan niyo po siya ng strength, wisdom, uh, safety po, dahil maintenance po yung uh, line of work niya. Ingatan niyo po siya sa kanyang health, sa kanyang pagpasok. Ganun si Kiko Larga sa pag-commute niya papunta at papauwi from LACC back home. Ingatan niyo po siya Panginoon sa pang-araw-araw. Uh, we pray all this in Jesus name. Amen. Amen. <laughs> Okay, so uh, halina buksan natin ang mga bintana at uh, magpipikturan na tayo. Ay uh, ayan, nalilan Ayan, ayan. Ay, si Noel pala yun ah. Oh, si Jaja. si Lighty si Jaja. Ayan, ayan, ayan. ayan. So, Ayan. Okay, okay. Papanikin natin lahat dito. Okay, lahat um, dito ka. Ayan. galing ko to. Ayan. Kasi nagbablard eh. Okay, huwag gumalaw lang. Kung ma... Chef. Okay, at the count is three. One, two, three, and smile. Okay. Okay, okay, okay. Magandang gabi sa inyo lahat. Tomorrow would be our last night of uh, upper Zoom. Uh, upper Zoom na uh, fast prayer and fasting. Because it's a Friday, on the fifth night, we will break our fast and do the usual thing yung ating uh, Friday D clusters based doon sa as we close out yung this is my surrender series Ayan. and si Sister Faith ang uh, magpapa ano yun icebreaker di ba Faith <laughs> okay papa, papa. Ayan, ayan. Okay, see you on Friday, but see you tomorrow first. All right. Good night. Okay. Good night, Bye bye. -bye. Good night. Good night. Ibang so.